So ayun mga kamix, mayroon na tayong music. Gumamit tayo ng music touch by touch. Sana walang copyright ito. Sound check natin, volume na natin yung cellphone. Ragatak ang music natin mga kamix, touch by touch. Wow! Lagay natin sa alas 12 mga kamix. Wow! Lakas! What's up mga kamix? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayong araw ay sound check tayo mga kamix. Ito yung gamit natin. Patunugan natin ulit itong si concert. Matagal na tong hindi na patugtog mga kamix. Hindi natin ito napagana. So ngayon paganahin natin, patunugin natin siya. Ito yung ating gagamitin. Stereo karaoke amplifier AB502 concert mga kamix. So sa mga mahilig sa mga ano yan, music, yan, pwede nyo to gawin sa bahay ninyo, pwede nyo to sundan kung gusto nyo mayroon kayong tugtugan sa bahay. Ito yung gamit natin na amplifier, speaker mga kamix. Ito mas at saka itong DB audio, meron siyang 350 watts. Ayan, meron siyang 350 watts. Tapos ang wattage nitong isang speaker natin ay ayan, meron siyang 450 watts mga kamix. Ang impedance nito ay 4 to 8 ohms impedance. So dito siya natin tinap mga kamix. Ayan, dito tayo sa ating amplifier. Bali dalawang channel yung ginamit ko dito mga kamix. Ang ating 450 watts na speaker ay dito siya nakatap sa speaker B. Ayan, sa left channel. Ayan, sa left channel lagay. Tapos ito namang ating 350 watts ay nakatap siya dito sa ating speaker A. Ayan, dalawang channel lang aking ginamit mga kamix. Tapos para magkaroon tayo ng source of music, ayan, gumamit tayo ng cellphone. Ito yung gagamitin natin ng source of music. So dapat ganito yung inyong gagamitin mga kamix, no? Ang dulo nito ay 3.5 mm at saka dito siya. Ayan, tanggalin muna natin. Dito natin siya tinap mga kamix. Ayan, meron siyang input, output, tape, tuner, CD, BCD at saka super bass. So dito ko siya tinap mga kamix sa CD, BCD. Ayan, makita niyo naman mayroon siyang ano, ayan, oh, pula tapos puti. So ang dulo nito ay para dito sa ating cellphone. Ayan, para magkaroon ng music kasi wala itong Bluetooth mga kamix. So ayan, nakasaksak na siya sa ating cellphone. Tapos dito tayo sa harapan nating amplifier mga kamix. Bali yung nilagay yung ating speaker na kinabit doon mga kamix. So ito yung speaker, yung kanyang tune. So yung selector niya nakatapat dito sa EB kasi dalawang channel nga ginamit natin. Dito siya sa A plus B. So nakatutok yung ating selector dito para tumunog yung dalawang speaker natin. Yan, dalawang speaker tutunog yan. Kasi pag sabi mo lang siya nilagay mga kamix ay isang speaker lang ang tutunog. Or dito naman siya tinapat ay isang speaker lang din ang tutunog. So dapat dito sa AB kapag dalawang channel lang ginamit natin. Tapos dito tayo sa input selector. Ayan, makikita ninyo input selector. So nakatapat din siya dito sa ating CD, BCD. Ayan, para tumunog yung ating speaker. Kasi pag nakatutok siya dito sa tuner, tapos yung doon sa likod ay nakasaksak sa CD, BCD, so hindi po siya tutunog. Dapat yung ating input selector ay nakatutok din dito sa CD, BCD, kung saan tayo nagsasaksak doon sa likod. So ito yung ating master volume. Pwede ka dito mag-karaoke mga kamix. May itong label niya sa volume sa ating microphone. Mayroon siyang dalawang input na microphone dito, echo,
Ito yung karaoke mga kamix. Dapat pag gusto kang kumanta ay nakalubog yan. Kasi pag nakalitaw yan ay hindi tutunog. Dapat nakalubog. Ito yung echo. Mayroon siyang surround, loudness, at super bass. Ito yung ating selector sa ating mga kamix. Nakagitna lang yung bass. Yung middle nakagitna din. At saka yung treble ay nakagitna din. Ang ating balance mga kamix ay nasa gitna. Para dalawang speaker ang tutunog. Kasi kapag dito siya nilagay, isang speaker lang ang tutunog mga kamix. Or dito mo naman siya nilagay, isang speaker lang din ang tutunog. So dapat nakagitna siya. So ngayon, naka-power on na ito, nakasaksak na ito. Ayan, patugtugin na natin mga kamix. Pangbahay setup lang ito. So ayun mga kamix, mayroon na tayong music. Gumamit tayo ng music touch by touch. Sana walang copyright ito. Sound check natin, volume na natin yung cellphone. Ragatak ang music natin mga kamix, touch by touch. Wow! Lagay natin sa alas 12 mga kamix. Wow! Lakas! Activated. Alright. So ayan mga kamix, narinig nyo na yung ating sound check ngayong umaga. So maganda siya pang bahay. Oo, maganda siya pang bahay mga kamix. Malakas, malakas. Ang volume natin ay inabot ko ng alauna. Ayan oh, inabot ko ng alauna yung volume natin. Tsaka nagbabawas ako ng bass kasi masyadong malakas yung bass niya. Parang mababasag yung ating speaker. Kaya binawasan ko ng bass. So hanggang dito na lang tayo. At sana nagkaroon kayo ng idea sa aking vlog na ito. Kung mapanood man to sa mga music lover dyan, oh. Ayan. Magandang setup na yan sa bahay nyo mga kamix. Kung meron kayong sari-sari mga speaker, meron kayong amplifier na ganyan. So bumili na lang kayo ng ganito para magkaroon kayo ng source ng music. Ayun. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, paki-subscribe naman, pahit ng notification para lagi kayong updated sa aking upload na video. Thank you for watching and thank you for your support mga lalabs.